everyone, this is Kat and welcome to my YouTube channel. So for today's vlog, magme-makeup tutorial ulit tayo dahil sobrang namimiss ko na talagang mag-makeup. And ang gagamitin ko palang mga makeup ay puro EVERBILENA. Okay, bago tayo magsimula, magpe-prep muna ako ng skin. And gagamitin ko itong toner na ginagamit ko. Halos 1 month ko na siyang ginagamit. Sobrang gandang gamitin itong toner na to kasi gamitin ko din itong Lux Organic na Suring Gel na gamit na siya, besh. Halos kalahati na lang to. Maganda kasing ginagamit tong gel na to bago mag-makeup, ganyan. Tapos ginagamit ko din siya bago matulog. And ready na ang ating skin para mag-makeup. And mag-start muna tayo sa foundation na gagamitin ko. Ito yung EB Advance na BB Cream Whitening. Ayan. Ang shade na nakuha ko ay Oriental. Okay, tapos nakalagay dito na shake well before use. So i-shake muna natin siya. Okay, ganyan yung itsura nito. Meron pa siyang foil na ganyan. May pa-foil pa. Hala, parang maitim. Ayan siya. Parang maputi pala siya, besh. Yan, napadami yung kuha ko. Ganyan yung kulay ng Oriental. Lalagay muna ako dito. Maputi talaga siya, besh. Okay, yan yung itsura niya dito sa kabilang mukha ko. Ang puti niya. Iyan na siya sa mukha ko and medyo maputi siya pero okay lang yan kasi magkukontour naman ako mamaya. Tapos mabilis lang i-blend, besh, yung BB cream nila. Wala naman akong nakikitang nagda-dry. Nakakatuwa kasi natakpan niya yung redness ko dito sa ilong. Tapos yung ibang dark spot ko natakpan niya. Magko-contour na ako at eto, meron ako dito nung kanilang scalp and strobe stick. Ganyan yung itsura niya, besh. Dual-ended to. Dito sa kabila, meron siya nung pang-contour. Tapos dito sa kabila, yung kanilang pang-highlighter. So, itry natin to. Nung bagong labas nila to, gustong-gusto kong bumili nito, besh. Kaya lang, hindi ako nakabili kasi ang mahal niya. I-blend ko lang to gamit itong aking artist sponge. Medyo parang sobrang intense pala ng kanilang pang contour. So, tignan natin. Blend lang natin siya. Parang hindi pala magandang idea, besh, yung binasa ko yung sponge ko kasi parang napunta lang lahat dito sa sponge. Ayan, medyo okay siya. Nagkaroon siya ng parang shape. Next naman na gagamitin ko itong nakuha ko na BB Compact Flawless. Ayan. Ang shade na nakuha ko, Matte Oriental. Ganyan yung itsura niyan, besh. O, diba? Ang social, color violet. Tapos, ito, medyo maitim siya. Tapos, parang sira yung nakuha ko. Ito, tama-tama yung nakuha kong shade. Medyo ma-brown siya. Para sa kilay naman, ito yung gagamitin ko, yung kanilang Pro Brow Duo. Ayan, ganyan yung itsura niya. Sobrang nipis niya, nakakatakot kasi ba maputol agad. So, liliitan lang natin siya. Try naman natin yung nandito sa kabila. Hindi ko alam kung para saan to. Pero, try na lang din natin gamitin.
Okay. Okay, tapos na tayo sa kilay. Next naman, mag-eyeshadow na ako. Wala akong nabiling eyeshadow nung sale, pero meron ako dito nung pink. Nasaan na ba? Meron ako dito nung kanilang pink palette. Eto. Ayan. So, puro shining, shimmering yung shade nito, kaya kukuha tayo ng matte na shade dito. Ayan. Nakakuha kasi ako nitong kanilang Face Trio. Ito yung kukunin ko na pang base sa aking pilik mata. At ito yung gagamitin ko. Ayan, yung ganitong brush. Lalagay ko lang siya sa buong talukap ng mata ko. Kukunin ko itong kulay na to, medyo black siya. And ang gagamitin kong brush ay yung ganito. Yan, medyo patusok siya. Tapos ilalagay ko lang siya dito sa dulo. Okay, iyan. Hindi ko alam kung anong makeup look yung magagawa ko, pero kung ano-ano lang yung gagawin natin, just go with the flow. Next naman, itong medyo pink. Ilalagay ko siya dito sa gitna. Wala pala akong nakuha na liquid eyeliner. So, gagamitin ko na lang itong aking Ashley Shine na black liquid eyeliner. Maglalagay lang ako nito. Maglalagay ako ng black eyeliner sa baba ng mata ko. At ito yung gagamitin ko. Itong EB Pro Eyeliner Waterproof in the shade Ebony. Ganyan yung itsura niya, besh. Manipis lang din siya. Okay, sobrang intense ng mata ko, besh. Maglalagay lang ako ng... Hindi ko kasi makita yung eyeliner ko na white. So, ito na lang gagamitin ko. Yung... Wala akong nakuhang mascara, kaya ito na lang yung gagamitin ko. Yung Maybelline na Hyper Curl Mascara. Sobrang ganda nito, besh. Kasi nakakadagdag siya ng volume sa pilik mata. Hindi ako makakapaglagay ng falsies kasi hindi ko makita yung pandikit ko. Pero meron sana ako ditong gagamitin. Ito yung Taiwan False Eyelashes. Maganda sana siya. Kaya lang hindi ko talaga makita yung pangdikit ko, besh. Kaya... kinapalan ko na lang yung mascara ko, tapos mamaya i-curl natin siya. So, next step naman, mag-blush on na ako, besh. Ito yung gagamitin ko, yung EB Advance na Face Trio. Ayan. Ito yung ginamit ko na pang eyeshadow kanina. Gagamitin ko din itong pang contour nila. Maglalagay ulit ako dito. Para medyo, parang natakpan na kasi yung contour ko kanina. Ayan. Mag-highlighter na tayo. Meron sana ako dito nung curl line na pang highlight, ayan, pero parang ayoko siyang gamitin kasi nga dalawa lang yung nabili ko. Ilalagay ko kasi siya sa ating pag-giveaway. So, dito na lang tayo kukuha ng pang highlight. Ayan, ito yung kukunin natin.
Tapos, ilalagay ko lang siya dito. Okay, ganyan lang ang paglalagay dapat, besh, ng highlighter para hindi masira yung ginawa nating foundation kanina. Tapos, maglalagay din ako dito sa may kilay natin para magkaroon siya ng shadow na parang medyo mataas tignan yung ating kilay. Okay, ayan, halos patapos na tayo. Lipstick na lang ang kulang, besh. Aalis na tayo. Madami akong lipstick dito, pero feeling ko ang babagay dito sa makeup look natin ay itong magbo-bullet type na lang tayo. Itong offbeat na pink. Ganyan siya, besh. Ganyan siya kalaki. So, parang hindi pala bagay itong lipstick na to dito sa ating makeup look. Parang masyado siyang ma-dark. So, haluan ko na lang siya nitong medyo light. Itong cashmere blush na LTD lipstick. So, ito na, besh, ang aking final makeup look. Sobrang ganda ng mga nabili kong makeup product ng EVERBILENA. Sobrang sulit yung 38 pesos, besh. Yun lang, sayang hindi ako nakabili ng kanilang eyeshadow. Sana nag-enjoy kayo sa panonood sa akin and sana marami ding sumali sa ating first giveaway. So, nag-extend pala ng sale yung EVERBILENA hanggang April 30 siya. Sa mga gustong sumali sa ating first giveaway, pwede pa kayong sumali. Kasi April 30 ako mag-a-announce ng winners. Yes, winners, besh. Kasi dalawa yung mananalo. And kung hindi mo pa napapanood yung ginawa kong video na pinakita ko doon lahat ng mga nabili ko sa EVERBILENA, ilalagay ko na lang yung link sa baba. Doon mo kasi makikita, besh, ang mechanics ng ating pag-giveaway. So, ayun lamang po para sa video na to. Maraming salamat sa panonood. And syempre, kung hindi ka pa nakakapag-subscribe sa ating channel, mag-subscribe ka na, besh. And huwag mo din kalimutang i-hit yung like button kung nagustuhan mo itong video na to. Thank you ulit sa panonood. Bye!